Hi, I'm Sela, And I'm Sheen and you're now listening. to the Google Doks podcast. Hello everyone! So welcome sa ating first episode ng the Google Docs podcast. So before we move on with the discussion proper, let me introduce the Google Docs project muna to you guys. Kasi kami yung proponents ng project, second year BS Chem students kami from the University of the Philippines, Diliman. And this is part of our final project for our class, the Squats 2, which is under the National Service Training Program or NSTP. So required siya sa mga college students, pero we took it upon ourselves din na kahit required, we want to seize the opportunity to be able to serve the people and makatulong sa isang community sa Pilipinas. So that's why we chose to propose a project, and ayun nga yung Google Doc. Mapapag-usapan natin siya later on. No? Alam naman namin na may idea na kayo kung ano ba yung Google Docs. It's about self-diagnosis. And kung interested kayo sa topic na ito, ay sana mapakinggan nyo to hanggang sa dulo. And ako nga, isa ako sa mga proponents ng project na ito. And I will be one of your hosts for this 3-episode podcast. And I'm Sela. To join me, my co-host, Sheen. Hello. Hi, I'm Sheena. Sela, kamusta ka naman? How Ito, are you? Sheen, okay lang. Stressed sa ACADS. Sure ka ba? Sobrang relatable yung stress sa ACAD. So, sobrang thankful din natin sa mga prof na lenient at nag-a-adjust. We're all in this together naman. So anyway, feeling ko, hindi lang tayo, all our listeners, most of our listeners, if not all, we're all going through some kind of a stress right now, whether you're a student or not nga. So guys, we are all sending our thoughts and our hugs to you, and hopefully you're getting the rest you deserve. At sana habang nakikinig rin kayo dito ay nagpapahinga kayo o kung ano man yung ginagawa ninyo, chill lang kayo dyan and let us take care of your infotainment for this episode. So, ayun nga, for this episode and all, and for the succeeding ones, guys, magkakaroon tayo ng introduction sa first part and then magpo-proceed tayo sa question and answer portion, of course. And remember yung may mga survey forms kami na dinasseminate sa inyo. Probably nakasagot kayo sa isa sa mga yon ng mga questions doon. And we also placed something there para kayo mismo magkaroon ng matanong ninyo yung mga questions nyo na relevant sa ating topic for today. So don't worry, and you're very lucky kasi ang inyong mga questions ay we will see to it that they will be answered. If not directly, we will make sure that they are integrated as we discuss our topic. Pero syempre, hindi lang kami ni Miss Sela, right? Miss Sela ang magdi-discuss ng topic for today. Kasi for this episode and for all the following ones, we made sure that we invite the best speakers in the business about the topic natin na self-diagnosis nga. So, we invited speakers na magdi-discuss with us as we unravel the world of self-diagnosis. So, I have the privilege, guys, to introduce to you our very first speaker sa ating 3-episode podcast. She is a registered medical technologist and a medical laboratory scientist. She also passed the International Medical Laboratory Scientist or ACSP certification exam. So Miss Sela and everyone, I have the privilege to welcome Miss Philothea Miole. Hello po, kamusta po? Hi guys! Kamusta naman kayo? Okay lang ako. Taking a break from work and actually serving you guys. It's a really huge privilege for me na ma-invite dito sa talk na to. And I hope you enjoy the podcast as we go through the topic of self-diagnosis. For sure po kami na magiging very informative ang
araw na ito kasama namin kayo. And syempre, we're very much honored din po to have you as our guest kasi excited na po kami dahil balita ko marami po kayong i-share sa amin na knowledge about self-diagnosis in general. So, Yes. ayun, dahil nga first episode ito ng Google Doks podcast, so bago tayo mag-move on sa specific ideas about self-diagnosis, bakit hindi muna natin ilatag ang facts about self-diagnosis, general view about it, para magkaroon tayo ng idea kung ano nga ba to. Kasi isa to sa mga topics na hindi natin napapag-usapan directly, hindi mo mapagkukwentuhan with your friends or with your family, pero napakahalaga niyang pangyayari sa buhay natin kasi baka at some point in our lives nagawa na natin siya. So, Michelle? Yes, tama ka dun, Sela, na hindi nga nangyayari siya pero we don't talk about it enough. So for 3 episodes, guys, sana subaybay nyo kami hanggang sa dulo dahil pag-uusapan natin to at sama-sama tayong mag-raise ng awareness about self-diagnosis. And this will be the Google Docs Podcast Episode 1, The Unspoken Truth of Self-Diagnosis. Okay po, so bago tayo mag-discuss, gusto ko lang mag-share ng experience na Michelle and Miss Thea. Ako kasi personally, feel ko, pag meron kasing masama sa katawan ko, like masakit yung ulo ko, or masakit yung lalamunan ko, masakit yung mga muscles ko, parang minsan sinesearch ko talaga siya sa internet kasi minsan napapalagay ako, parang, kasi sakit lang ng ulo yan. Or minsan naman, lalo ako nasa-stress kasi, alam mo, sa internet, pag masakit yung ulo mo, parang meron ka ng sakit na cancer, ganun. Ganun agad yung lumalabas. So, nasa-stress talaga ako paminsan-minsan pag nagsisearch ako. Pero, Miss Thea, yung ginagawa ko ba na nagsisearch ako sa Google ng mga symptoms, ganun, or may nararamdaman ako sa katawan ko, self-diagnosis na ba siya? Or paano mo ba mas-separate yung self-diagnosis sa pagsisearch lang sa internet? Okay, with the topic of self-diagnosis, medyo broad kasi siya, no? So, before we try to dig in dun sa topic na yon, i-define muna natin yung term na diagnose. We have all heard about that term and masyado siyang uso sa healthcare world. Lalo ako, I've been in the healthcare. I passed the board exam since 2018, so mga 3 years na ako nandito. And diagnosis is basically just giving a label dun sa kung ano yung nafe-feel mo. So, kung may nafe-feel kang ganito, masama yung pakiramdam mo. The doctor will try to understand kung ano yung nararamdaman mo and i-identify niya kung ano yun. And itong mga gumagawa ng diagnosis na to, they're actually trained. Trained sila for about 5 to 10 years. They've been studying hard para lang ma-identify nila kung ano yung meron tayo. That is diagnosis. On the other hand, self-diagnosis naman, yun yung parang ikaw lang gumagawa ng way para ma-identify kung ano yung nararamdaman mo. So ako, for example, masakit yung puson ko, o kaya masakit yung ulo ko, nagma-migraine ako. Yung tipong sakit ng ulo na nagsa-throb, alam niyo yun, yung may pinsig yung ugat mo. Yan, search ko yan. Throbbing pain, throbbing headache. Ay, shucks, masakit ulo ko. Ay, baka may migraine lang to. Or baka mamaya, malapit na yung period ko, ganyan. And with that kind of research, tinatry mo na i-diagnose sa sarili mo and then tinatry mo na mas maging mabuti yung palagay mo dun sa kung ano yung nafe-feel mo. And trying to diagnose yourself is different from just being curious sa kung ano yung nararamdaman mo. Sometimes we feel we have colds or coughs, ganyan. And parang curious lang naman tayo na malaman na ano kaya yung mga ibang mga sakit pa na related. And researching is really different from self-diagnosis. Kasi yung self-diagnosis, ginagawa mo ng doktor yung sarili mo without seeking any help from a healthcare professional or a medical provider. And researching, parang curious ka lang. Gusto mo lang malaman na meron pa bang related dito and ganito, ganyan. Pero you're not actually relying on yourself para i-diagnose yung sarili mo. Ganun siya. Okay po. Pero may thin line between self-diagnosing tsaka pagsisearch sa internet. Actually, parang thread line nga lang yung thinness niya eh. Kasi, minsan, may mafe-feel ka, ganyan. Tapos, alam mo yung feeling na mag-overthink ka, tapos parang, ay, baka ganito na yung nafe-feel ko, ganito na yung sakit ko, ganyan. Tapos, may makikita ka pang mga friends na magpo-post online na ganito din yung nafe-feel, o kaya, mga friends na naka-experience na ng ganitong same na nararamdaman mo. Ay, ako kasi, na-diagnose ako ng ganito. Sabi mo, ay, baka ako din pala, ganyan. Yun yung mga parang
mga agam-agam mo kapag nag-self-diagnose ka. And medyo risky. Hindi siya medyo. Risky talaga siyang gawin. Kasi hindi mo alam kung anong harm ang meron sa pag-search mo lang. Just by merely searching. Hindi mo alam kung ano yung ma-discover mo, di ba? Kasi hindi naman po So, tayo maganda trained, siya. no, para dun. Oo. Yun yung mahirap. Opo, yun nga, if I may add din sa distinction natin ng self-diagnosis, no? Kapag nag-start ka ng mag-apply ng medication, I think yun na talaga yung point na hindi ka na lang nag-research harmlessly. Yes. Actually, natapos ka na mag-self-diagnose kasi nag-a-apply ka na ng medication na sa sarili mo. So, this is really something that we see, if not every day, if not to ourselves, di ba? Yung tendency kasi nung iba nating mga kakilala o mismo tayo mismo, kapag nagkaroon tayo ng parang previously na nararamdaman, tapos halimbawa may diagnosis na from an actual physician siguro, ganun po. Ang nangyayari, dahil feeling natin nangyari na sa atin, tapos yung symptoms pareho lang naman, siguro may konting alterations if not totally similar, ang mangyayari, feeling natin, yung kung ano yung medications na tinake natin dati, yun din yung gagawin natin ngayon. So, this leads us to the next question, Ms. Thea po, how can we relate self-diagnosis and self-medication? At ano naman yung mga dangers that are entailed? Okay, actually magandang topic yan kasi self-medication is actually the same with the principle of self-diagnosis. So, kumbaga, ang self-medication, it's actually the step 2 of self-diagnosis. Siyempre, after mo mag-research, after mo i-observe yung sarili mo dun sa mga nafe-feel mo or dun sa mga signs or symptoms na meron ka, you try to understand kung ano ba yung nangyayari sa'yo. And after trying to understand and coming up with the final solution na, ito yung sakit ko, you try to do self-medication. And self-medication is actually just the same as self-diagnosis. You try to treat yourself with the medications na meron ka or yung mga over-the-counter drugs or yung mga drugs na mabibili mo lang na kahit walang prescription without seeking the help of a medical practitioner. Siyempre, di ba, kapag mag-take tayo ng mga gamot, merong mga drugs na hindi natin makukuha without any prescription. And that's why we need doctors, ganyan. Pero there are times na we self-medicate and that is really harmful. Actually, there is one study nga, no? If nakamakross nyo na to, guys, merong article which is written in 2013. It's actually a study in Wisconsin, United States. They consider self-medication as one of the most alarming things healthcare community ngayon. It's actually a growing alarming thing healthcare community ngayon. Kasi ang drugs natin, they have a variety of factors kung bakit yun ang ginagamit na drug sa'yo para sa sakit mo. Kasi ang drugs natin, they're not just tablets or they're not just merely ointment, tablets, or anything na pinapasok mo sa katawan mo or pinapahid mo sa katawan mo. They have different dosages. They have different duration. And there are certain drugs na hindi mo pwedeng pagsamahin kasi they cannot work together. Yun yung danger na nakikita ngayon ng healthcare community when people try to self-medicate and try to do medications using over-the-counter drugs, or minsan, they do it illegally. Actually, as a medical technologist, I've been a witness to this for several times. Have you heard of antibiotic resistance? Familiar ba kayo dun, guys? Opo, yes. As a medical technologist kasi, kami yung mga nag-cater ng mga specimen para tingnan namin kung may bacterial infection ba, may growth ba, may certain bacteria ba. Kami yung nag-identify nun. And we have witnessed na there are certain bacteria na hindi na kayang i-treat ng mga present na antibiotics natin. And that alone is kind of scary para sa amin. Sana kayo din matakot dun sa fact na yon kasi ang hirap na nag-aral ka ng mga 4 to 10 years, ganyan, to be a general practitioner. Tapos, malalaman mo lang na yung sakit nitong taong to, hindi matitreat ng mga drugs na meron tayo. Bakit? Kasi matigas ulo niya. Una sa lahat, ang antibiotic, there are certain times na kailangan mo siyang i-take. There are certain duration or period na dapat mo lang siya i-take and kailangan tapusin mo yun. If the doctor has given you an antibiotic for about 7 days, kailangan mo siyang i-take ng 7 days. But there are a lot of people na kapag na-feel nila na okay na sila, they would stop at the 4th or the 5th day. And that is scary because it can cause mutation dun sa bacteria na meron ka. Therefore, leading to antibiotic resistance
resistance. Hindi na sila nag-take effect dun sa mga bacteria na binibigay mo. Parang sinasabi ng bacteria, ay, okay, alam ko na to before. So, parang, okay, ayoko na. Hindi na ako natatakot sa kanya kasi alam ko na to before and alam ko na mahina lang yung work niya sa akin kasi hindi tinapos nung tao yung medication niya. And that is the danger that meron sa self-medication. Tapos gumaling ka na. Tapos next time na magkakasakit ka, gagamitin mo ulit yung gamot kahit na hindi ka naristahan this time. Mm-hmm. Yes, that's actually also a danger other than antibiotic resistance. Yung drug overdose na masyado ng talamak nowadays. Alam niyo ba na there are certain people na even if alam natin na over-the-counter lang ang paracetamol, they take it too much. Paracetamol can only be taken for about 4 to 6 times a day if I'm not mistaken. And yung iba, kapag medyo na-feel na masakit ulo nila, take sila agad ng 2 tab. And that is really harmful para sa kidneys nila and yung mga organs nila kasi hindi naman dapat ganun iniinom yung drug na yun. Ganun sila nagkakaroon ng mga problems na lumalala na sana na end na nila nung nag-seek sila ng advice sa medical practitioner talaga. Totoo po. Tsaka mas nakakatakot siya kasi hindi mo siya nararamdaman agad, di ba po? Parang it takes time para maramdaman mo siya. Yes. Okay, grabe. So, nakakadalawang question pa lang po tayo pero sobrang ang dami ko nang natutunan. So, for you guys listening right now, if you have questions that you want to be addressed or questions na may concerns kayo na gusto nyong magkaroon ng kaliwanagan, you can always reach Google Docs in our social media platforms. So, for Facebook, we have www.facebook.com/the Google Docs podcast. For YouTube naman, Sheen. Ayan, for YouTube, guys, just search the Google Docs. So that's the Google space DOKS. All episodes will be uploaded there. You can also post your comments sa comment section if you have suggestions, questions, clarifications that you want to shoot us. Just you can contact us there, pwede sa Facebook and also sa YouTube. So, ayun, Miss Ella and Miss Thea, continuing our discussion, so, tama nga si Miss Ella, sobrang dami ko na rin natutunan. So, yun na rin yung ultimate na danger ng self-diagnosis. Yung kapag nag-attempt na tayo ng medication at magkakaroon na ng resistance nga sa antibiotics and even overdose. So, yun talaga yung mga sana iniiwasan natin kaya nagkakaroon din tayo ng mga ganitong talks para hindi na makapag-put pa ng danger sa kung sino man ang at risk doon. So, we have defined earlier what self-diagnosis is. We even distinguished it from harmless searching and introduced the concepts of medication, self-medication. So, ngayon naman, magbibigay sana tayo ng concrete example sa ating listeners kung kailan na ba tayo nakaka-relate doon sa mga actions of self-diagnosis. Kasi, right, Miss Sela and Miss Thea, hindi natin minsan alam na, like ako din, hindi ko rin alam minsan na yung mga actions ko, self-diagnosis na pala yun. So, opo, how am I doing it? So, that's for the next. Actually, guys, medyo maswerte kayo kasi I used to self-diagnose when I was in high school. Kasi yung family namin, I came from family of medical practitioners. Si lolo ko, cardio. 2 kong pinsan, they're actually doctors. Isa internal med, isang general doctor. And yung tito ko na isa and yung tita ko, pareho silang derma. So, coming from a family of medical practitioners, medyo aware ako sa mga ganyan. And I have my resources. I have my books. I have the internet. I have them or other relatives na pwedeng sabihan ako. Pero since as a teenager, gusto ko ako din na maging ganun ako. And it's actually one of my dreams to be a doctor. I used to have that dream to become a doctor before. So I used to self-diagnose nung high school ako. Masakit ng ulo ko, ganyan, masakit puson ko. I searched the internet, binabasa ko lahat ng related nila. Yun din siguro yung reason kung bakit ako nag-lead to medical technology as my course. Kasi we are considered as the detectives ng mga doctors. Kasi alam namin yung bacteria, ganyan, yung mga cells. We try to delve into the deeper parts of our body. So, self-diagnosis, I could categorize it into 4 steps. First is the recognition. Paano ba yung recognition? May ubo ako, may sipon ako. Yon, you try to recognize what you're feeling, what your body is telling you
kung ano yung sinasabi ng katawan mo. Oh, may ubo ko, may mali sa akin. Ano bang mangyayari sa akin? Second of that, when you have recognized that symptom or sign, mag-o-observe ka na. Observe mo ilang araw ka nang inuubo, ilang araw ka nang sinisipon. Gaano ba kalala yung nafe-feel mo for that span of time na meron ka? And then you try to go into research. Paano mo ginagawa yung research? There are different research tools na available. First are the previous experiences that we have or yung mga experiences that our parents had or our friends had. So you try to relate it with yours. Second, the myths and the beliefs. Sabi ni lola ko, ganito, ganyan daw yung gawin mo pag masakit na lamunan mo. Hindi. Sabi naman ng kapitbahay ko, ganito daw gawin mo kasi siya nagkaganyan na. Oo nga no. Try ko nga yan. Yung mga ganon. Myths and beliefs. Third, yung mga friends consultation. Uy, friend, masakit ulo ko, ganito, ganyan. Ano ba yung pwede kong i-take na gamot? Masakit yung lalamunan ko. Di ba dati masakit din lalamunan mo? Anong ginawa mo? Yan yung mga bagay. And lastly, the widely used research tool or yung source of information that we have is the internet, which is really, really broad. And dito napapasok yung overthinking and anxiety mo sa nafe-feel mo kasi sobrang daming laman ng internet na minsan hindi mo naman kailangan basahin, minsan hindi mo naman kailangan malaman. And lastly, there goes the self-diagnosis. So from recognizing what you feel, observing how long you have felt it, you try to research, then you come up with a certain answer. Ito, madadiagnose ko na yung sarili ko. Feeling ko, ito yung sakit ko. And then, you try to apply self-medication. Ganon yung naging process ko noon. And I have experienced that before. And ayoko na siyang ulitin kasi hindi maganda yung naging effect niya sa akin. Ayun, meron pala tayong first-hand testimonies. Oo. Ayun, recognition, observation, tapos research, and final diagnosis. So, yun yung mga keywords po na dapat nating i-watch out. If we are doing these steps, thank you so much, Miss Thea, for talagang telling us these things na specified talaga sila. Because if we are doing these things, then guys, yun na, nagsa-self-diagnose na tayo. So, dun pa lang sa recognition part, siguro dun sa, pwede nating sabihin na harmless researching yon, pero wag na tayong umabot doon sa last step kasi doon pa pwedeng magkaroon ng mga implications and dangers na baka hindi na natin maagapan yung effect. Yes. Totoo. Kaya sa mga listeners natin, kung nakarelate kayo, kabahan ka na. Pero kasi alam mo talagang, kasi pag minaramdaman ka talaga, dumarating ka talaga sa mapapraning ka talaga. Lalo kung wala kang time pumunta sa doktor para magpa-check talaga, hanggang doon ka na lang sa sarili mo. Parang papakiramdaman mo yung sarili mo, tapos, hindi, katawan ko to, alam ko yung ginagawa ko. Parang may ganun tayong mentality paminsan-minsan. So, dahil nagbigay na si Miss Thea ng mga concrete examples kung paano tayo nag-self-diagnosis, Miss Thea, sino naman po kaya yung mas at high risk na mag-commit or mag-self-diagnose na kanilang mga sarili? Actually, self-diagnosis can be done by anyone naman. Actually, ikaw, ako, pwede natin itong gawin. Pero, ang parang focus ng healthcare community as to the self-diagnosis factor or yung issue na to is those people na nakatira sa mga remote areas which they don't have any access to healthcare. Na unlike katulad natin, sobrang dami ng mga hospitals or clinics na available sa city natin. Sila kasi yung mga nasa remote areas na yan, mahirap sila magkaroon ng access sa healthcare. Kaya kung anong meron sila, yun na lang gagawin nila or gagamitin nila na paggamot sa sarili nila. Minsan, di ba, magkakaroon ng mga medical mission sa mga remote areas, tapos bibigyan silang gamot. Tapos kung ano yung gamot na natanggap nila, yun yung iti-take nila. Pero hindi naman yun yung angkop na dapat para doon sa nararamdaman nila. Kasi ito din yung mga type ng population na merong mga kakaibang sakit na malalalang mga sakit, di ba? So, yun yung parang mga parts ng society or ng lugar natin na hindi talaga maiwasan yung self-diagnosis kasi sila mismo, wala din silang access sa healthcare talaga. Totoo po. Yun yung mga yung mga ilang bundok yung kailangan tawirin para lang maabot sila ng gamot. Manganganak ka na lang, kailangan mo pang lumakad ng sobrang layo. Yes, gano'n. Meron naman din yung mga tao na
Oo, takot talagang magpunta sa doktor. Hindi ko rin maintindihan bakit takot sila, pero meron. Yun din yung mga tao na they tend to self-diagnose, if not being sobrang careless nila sa sarili nila, they tend to self-diagnose kasi masyado silang takot sasabihin ng doktor. Na kapag na feel na nila na ganito yung sakit nila, alam ko na, hindi ko na kailangan sa doktor. Ayoko na makarinig na kahit ano, tapos gagastos pa ako. Yan yung mga common na na-encounter namin sa hospital setting, yung mga ganyang klase ng tao. Na minsan, isang beses lang sila pupunta sa clinic, pero meron pa silang follow-up check-up. Parang okay na sila sa ganon, na self-diagnose na nila, o kaya minsan, aabot pa sila sa malalang part ng sakit nila bago sila magpa-check up. Ito yung mga taong alam mo na nag-self-diagnose sila before. Totoo po. No? So marami talagang factors na Yes. nagko-contribute kung bakit ka nakakapag-self-diagnose. So paano po kapag nag-self-diagnose ka? Ano yung mangyayari sa iyo? Like agad-agad namang directly mangyayari sa iyo once na nag-self-diagnose ka? Actually, lagi namang may two sides ang coin, di ba? The left and the right, up and the down. There are really pros and cons when it comes to self-diagnosis. So, before anything else, mag-start muna tayo dun sa pros ng self-diagnosis. Of course, sa self-diagnosis, maaga mong mafe-feel or maaga mong masasabi na meron kang nararamdaman kasi alam mo yung sinasabi ng katawan mo sa'yo. Alam mo na na-observe mo yung sarili mo and alam mo na sa thorough researching, baka ito yung sakit ko. And it could actually help the healthcare professional na kakausapin mo kapag yun ang main goal mo, na tulungan siya. Kasi we can self-diagnose in order to help the doctor eh. Diba, minsan may times na mafe-feel natin ganito. So mag-research muna tayo and we observe ourselves. Pag na-observe na natin, punta tayo kay doctor. Doc, ganito yung na-feel ko, ganito katagal yung nararamdaman ko for that certain time, for that certain symptom. And baka, Doc, ganito yung sakit ko. Okay. Thank you naman dahil naging honest ka sa sabihin nito. So, yun yung mga times na nagiging maganda yung self-diagnosis natin. Also, there are certain types of diseases na ina-advise din ng mga medical practitioner o ng healthcare community na mag-self-diagnose tayo. One pinakasikat na infection is urinary tract infection. Narinig niyo na ba yun? Opo, UTI. UTI. Meron na ba nagka-UTI dito? At wala pa naman po. Thank God. Wala pa naman. Yun, Hindi actually, naman. ang urinary tract infection, you can actually self-diagnose it. Paano? Una sa lahat, mafe-feel mo na mahirap kang umihi. Tapos, after a couple of days, lalagnatin ka. Tapos, minsan, kapag lumala, sobrang labo na ng ihi mo. Pag na-observe niyo, try niyo observe yun. Pag sumasakit na yung pag-ihi nyo, malabo yung ihi nyo, masyadong yellow, masyadong orange, ganyan, masyadong dark colored. O kaya minsan, mayroong mga konting splatter or tinges ng blood yung ihi nyo. Those kinds of symptoms or those kinds of signs are actually correlated directly or mostly 100% mostly directed sa urinary tract infection. And if you have those kinds of symptoms, you can opt to ask for a urinalysis test sa mga laboratories na malapit sa inyo or sa mga hospitals na malapit sa inyo. And us, medical technologies, will try to read your urine. And pag nakita namin na masyadong mataas na yung WBC nyo or yung white blood cell, at the same time, meron kayong presence ng bacteria sa ihi nyo, then we could say na, UTI na to. Punta na ako kay doc para mabigyan niya ako ng tamang medication. Kasi urinary tract infection is actually an infection caused by bacteria. Hindi mo siya makukuha, yung mga gamot dito hindi mo makukuha ng walang reseta. So, once you have diagnosed yourself, punta ka na kay doc. Doc, ganito yung nafe-feel ko. Actually, nagpa-urinalysis na nga ako eh. Sabi niya, wow, ang galing mo naman. Bakit mo alam yan? O yun, nag-research ako, doc eh. Ganyan. Tapos, pagdating mo doon, sige, ito yung iinumin mong antibiotic. Take mo to ng 7 days. Huwag kang matigas ang ulo. Dapat 7 days mo siyang i-take. Kundi, mauulit lang yung cycle at baka lumala pa yung naram. Ito yung mga instances na okay yung self-diagnosis and it's actually advisable na magamitin mo siya. And actually, okay din yung self-diagnosis sa mga mild na nafe-feel natin like fever, headache, masakit na lalamunan, ganyan, mag-Bactidol ka lang, yung mga ganon, yung mga common lang na nafe-feel natin na may sipon ako, ganyan, o lusot ka na, ganyan. Yung alam mo na after 2 to 3 days, wala na, yung mga ganon. Pero pag alam mo na nag-persist na siya,
do not hesitate to seek your medical practitioner or your doctor kasi hindi na siya maganda. Ganon siya okay. Oo, usual din siya sa mga ganong Opo. cases. So, I think doon sa naging previous Ayun na. discussion natin na cover, no, Miss Ella, ay, Mm-mm. yung naging questions ng ating respondents from the survey na when is self-diagnosis useful? So actually, yung self-diagnosis, it can help your doctor reach your accurate diagnosis kapag naging honest ka, syempre, doon sa mga nararamdaman mo. Magiging cooperative pa yung inyong magiging relationship kung naging honest ka, of course, doon sa sa iyong mga nararamdaman. So with that, grabe na nabitin ako, Miss Ella, Miss Thea, sa ating naging discussion. Before we conclude this episode, we want to ask Miss Thea, do you have any more information that you want to add? Any last words na hindi natin na-cover po? Mag-add lang ako mabilis ha. Actually, self-diagnosis is okay, lalo sa panahon natin ngayon, which is the current pandemic. We don't have the time or we don't have the capacity to go outside kasi bawal. So, ang gagawin natin, we observe ourselves, we observe our family members, and doon pa lang natin i-report dun sa doctor natin or sa family doctor natin pag may na-feel na tayong nakakaiba. From then on, magtutulungan kayo ng doctor nyo nun para ma-identify kung kailangan mo ba magpa-swab for us to identify if you're COVID-19 positive or negative. Pero, dun naman sa cons, mabilis lang ha, sabihin ko lang na hindi talaga advisable, guys, ang mag-self-diagnose kasi marami siyang risks and maraming detriments na meron siya more than the benefits that it covers. Oo, kasi kapag na-misdiagnose mo yung sarili mo, of course, it could lead to improper healthcare management. Tapos, dahil mali yung diagnosis mo, improper din yung medication na pwede mong makuha. Tapos, the fact na you're self-diagnosing, it could increase your anxiety and overthinking, di ba? And mahirap yon kasi it could be detrimental to your mental health. Also, lastly, hindi mo pwedeng i-self-diagnose ang mental health issues or mental health problems. Kasi mental health problems, yung mga first na symptoms and signs nila are parang same as sa mga normal na infections ng katawan. Parang minamasquerade niya yung mental health problem na meron ka. And hindi mo siya pwedeng i-self-diagnose kasi iba-iba yung danger na ini-impose ng mga mental health problems na meron tayo. And mas maganda talaga na you seek the medical practitioner para matulungan ka nila ng agad-agad and maagapan yung meron. Yeah, kasi mental health is as important as Oo, related siya talaga. na hindi dahil hindi mo nakikita, hindi siya nag-exist. Yes. Oo. Saka malaking factor yan ngayon. Ayun po, no, mental health is as important as physical health. No, hindi porket hindi natin nakikita, ay hindi na siya nag-exist. Lalo nga po ngayon na may pandemic, sobrang nakaka-apekto talaga yung pandemic sa pag-iisip ng mga tao. Oo. Oh, grabe po, no, sobrang dami ko talaga natutunan sa araw na to. No, maraming salamat po, Miss Thea. No, ako, ang main takeaway ko sa naging kwentuhan natin about self-diagnosis ay hindi siya laging pangit, hindi laging disadvantageous ang self-diagnosis dahil makakatulong siya sa mga doktor para masabigyan ka ng mas magandang treatment. Pero, dihamak naman na mas malaki yung disadvantages niya kumpara sa advantages niya. Kaya, syempre, mas pipiliin mo na huwag ka na lang mag-self-diagnose. Ikaw ba, Machine? Yes, Miss Hela. So ako naman yung biggest takeaway ko for today na meron tayong madidistinguish na actions from us na nagli-lead yon sa self-diagnosis. So yun nga yung sinasabi ko kanina yung steps na nabanggit ng Miss Thea. So kapag nangyayari na yon, yun yung mga dapat nating i-watch out na ginagawa natin kasi baka nagli-lead na to sa self-diagnosis at further magkakaroon ng mga iba pang negative effects. Miss Sela? So, ayun po, no, Miss Thea, maraming salamat po sa pag-share ng inyong mga insights, ng inyong knowledge about self-diagnosis. Sobrang marami po kaming natutunan at masaya po kaming ibahagi ito sa ating mga listeners. So, sana nag-enjoy din po kayo mga kwentuhan kami for this
Day? Yes, actually, thank you sa opportunity na to. And kaya nga nang sabi ko kanina, there are not much college students who try to dig into this topic. And maganda na nabigyan niyo siya ng light ngayong pandemic, which is helpful ngayon sa mga kabataan and also sa ating mga adults or mga nakikinig sa podcast na to. Totoo po. Kaya sa mga listeners natin, isipin nyo si Miss Thea ay medical practitioner na pero hindi siya nag-self-diagnose kasi alam niya yung risk na meron ito. So paano pa tayong mga normal na tao, no? Ano pa yung mas epekto nito sa atin kung mag-self-diagnose tayo? Ngayon wala naman tayong sapat na kaalaman sa mga gantong usapin, no? So kung nag-enjoy kayo sa Yes, ating and also may first-hand testimony from Miss Thea kung ano yung mga na hindi talaga siya maganda. So talagang nasabi rin sa atin yung experience at hindi lang tayo na preach tungkol doon sa mga mangyayari kasi siya mismo, ang ating speaker mismo, na experience yung ating topic for today. Totoo yun. At sa mga listeners natin, kung nag-enjoy kayo sa ating first episode of a 3-part podcast, abangan ninyo ang aming second episode na ilalabas malapit na. Kung nailatag na natin ang truths and facts about self-diagnosis, sa next episode naman, mas papalalimin natin yung understanding natin about the topic at mas specify natin kung ano ba yung mga risk at danger na meron ito once na magawa natin siya once in our life. And yes, in this next episode, we will also talk about specific examples and yung mga common na illnesses at kung ano pa yung mga, mas sabi nga ni Miss Ella, mas palalalimin pa natin yung kaalaman natin dito. That's why, guys, we hope that you keep on following us on all of our social media accounts. On Facebook, that's www.facebook.com/the Google Doks podcast. And on YouTube, just search the Google Doks at DOKS, yung docs niya. So all of our episodes will be posted there, and please like, comment, share, and subscribe. And let's all raise awareness together about this insidious topic that is self-diagnosis. Okay, so salamat sa mga listeners natin from all over the Philippines. Kung meron man tayong listener from sa ibang bansa, no, hello sa inyo and salamat sa pag-abot nyo hanggang sa point na to na ating discussion. Once again, I'm your host, Sela. And I am her co-host, Sheena, and this is the Google Docs Podcast, Episode 1, Unspoken Truth of Self-Diagnosis. Join us as we uncover the dangers of self-diagnosis. That's for our second episode, and share this so we all experience a learning journey like never before. Thank you guys. Thank you, Miss Thea. See you sa next episode. Thank you, guys. Thank you, Kai. Thank you, Miss Thea.